alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig, kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang
iyasang bumbo. Mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang action radyo lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta radyo Bumbo number 1. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bumbo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bumbo! 7 minutos ang ganabilin, antes ang alas 7 sa aga. Welcome diri sa palatuntunan Bombo Report Second Edition adlaw sang Biyernes pet sa 22 sa bulan sang Abril sa mga tig 2022. Ikaapat ang adlaw sang Biyernes sa ikaapat man nga bulan sa mga year 2022. Sa mga aga mangin kaupo ng inyong alagad si Bombo Erlin Bayonita. Opda na kita hasta alas 7 ang atak na sa mga aga. Sugdulong sa inyo sa dugang nga mga balita lokal. Mga nabalhaga sa ato ng mga police stations diri sa may syudad sa Bacolod, kalagi pa na sa may probinsya sa Negros Occidental. Kahapon sa hapon na banwagi na bawian na sa kabuhi ining 22 anyos ang lalaki nga ginatiro dira sa may bagsakan area sa Libertad Public Market, pero wagya po na sang natumod ang suspetsado ang Bacolod Police Station na 6 kaya ang biktima gindala sa Bacolod Adventist Medical Center. However, because sa agtang tong sining nga igo, siya ang gibawian sang kabuhi kahapon sang hapon. Sa piyak kalinya from Police Station 6, Bombo Carla may defensor. Come in. Yes, Bomborlin, nagataliwan na ining si John Irish Shiva, Bomborlin, ang ginluthang sa area sa Libertad Public Market, nagdiligad kagabi, Bomborlin. So, ini naging kumpirmar ini ni Police Major Leo Estopa, Bomborlin, na nagtaliwan na ining Shiva, alas 3 sang hapon kahapon, Bomborlin, no? Susubong padayon ng investigasyon sa Police Station 6 regarding sa motibo kung aging tiro patay ini nga biktima nga si John Irish Shiva, Bomborlin. So, ang ini pinayaraman sila sining investigasyon na why ang isa sa mga rason na Bomborlin, no? Pero susubong ito pagit matungod kung ano gid ang pinakarason kung aging tiro patay ini nga biktima, Bomborlin. Sa agtang gito abing igo niya mo, no, Bobo Carl? Yes, Bomborlin, the information natin nga nakuha nga agtang gid ni ako sa ulo gid ang iya sini nga igo, Bomborlin, tingin dala pa ini siya hinagaw sa ospital, pero tigagapon na extra gid siya no ako nagtaliwanag gid sa kagahapon sang hapon, Bomborlin. Oo. So, why pa to galing natumod kung nagalakat ang suspect or tuod ba nga napayag sa mga nakasaksi nga nagsakay siya sa motorsiklo, Momo Carl? Yes, Bomborlin, wala pa din matumod, no? So, gina-checkyar pa sa Police Station 6 ang CCTV footage na malapit sa
crime scene Bomborlin, no, para check karon no kung nag-anugid bala after sa insidente ini nga suspetsado Bomborlin. Okay, so sige ato ganda nato na dira kay basta mga monigani although may rasang CCTV camera nga makaka-capture sang insidente Bombo Carl. Laban man sini maski magsakay ka lang sa motorsiklo, pag suksok mo yung helmet hindi na ma-describe sa mga nakakita. Sakto gina Bomborlin, no? Bisan pa gani nga nagasuksok sang face mask Bomborlin, ang isa ka suspetsado ti hindi gid madetermina, no? Madetermina lang siguro ang suksok na bayo Bomborlin, pero sa siling nga ang hitsura, ang identity gid sa isa ka suspetsado hindi gid matungod Bomborlin. Okay, duman pila naman ka mga nagladak pa no sa bypass, Bombo Carl? Yes, Bomborlin. So, 4 o 5 ka mga suspetsado ang mga nagkaladakpan no sa bypass operation ni patigayon sa mga police station sa Negros Occidental Bomborlin no na diri sa area sa Talisay City, 2 ang nagkaladakpan. Ini sila nadakpan sa Puro Kabulakan, Barangay Zone 10, Talisay City, Negros Occidental. Ini sila kilala kanday Denver is Lagindan. 21 anyos, kag residente sa Purok Santan, Barangay Zone 4A, Talisay City, Negros Occidental. Kag ini si Ariel Perma, 32 anyos, kag residente ini sa Purok Laurel, Barangay Mansilingan, Bacolod City, Negros Occidental, Bomborlin. Ang nakuha sa ilang pag-inakop, isa ka heat seal transparent plastic sachet suspected shabu, amo ining bypass item. Ito ka sachet sang transparent heat seal transparent plastic sachet sa suspected shabu pag nagabuk at 1.5 grams, pag nagabalor 10,200 pesos Bomborlin. Kag ini sila yari subong sa kustudiya sa Talisay City Police Station for proper disposition Bomborlin. Samtang 2 man ang nadakpan sa patigayon nga bypass operation sa Himamaylan City Police Station sa sitio proper, Barangay Mambug Pagaton, Himamaylan City, Negros Occidental. Ang mga suspetsado diri maging kilala kay Renan Seban, 37 anyos, kag residente sa Hacienda Dama, Barangay Mambagaton, Himamaylan City, Negros Occidental. Warren Relieta, 28 anyos, residente sa sitio Kana, Barangay Mambagaton, Negros Occidental, isa ka street level individual Bomborlin. Ang nakuha sa ilang pagnakop, anong ka sachet transparent plastic sachet ng suspected shabu, 5 pesos kila mo ini ang bypass money, isa ka lighter kag nagabugat man sang 1.5 grams kag nagabalor 10,200 pesos ang nakuha nga illegal drugs Bomborlin. Samtang isa ka 18 anyos. Sige, okay na Bombo Carl. Thank you kay Bombo Carl. Bomborlin na mo ng report, nagigan sa patrol, ini si Bombo Carl na may dapasar para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Center for all number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo. Maraming salamat kay Bombo Carl Meya Defensor. I-check ka natin ang karonadugang gadring development ang banwa kay nag-try at ang investigador sa Bacolod Police Station 6 nga makakita sa CCTV camera nga man posible naka-capture sining pagtiro kaya dyan Iris Chiva, isa man naka-sultero and tumandok ni sila sa syudad sang Canlaon sa Negros Oriental. However, ti medyo dugay-dugay naman nagatiner kati nagabulante man dara sa may Libertad Public Market. Tinalikdan na sa gabi siya ang ginatiro dira man mismo sa may bagsakan sa Libertad and kahapon isang hapon siya ang gibawian sa kabuhi. Samtang ginadapatan sa pagbulong dira sa may Bacolod Adventist Medical Center kay agtang gito nga danang igo niya and then nag-stuck bala ang bala sa iyang ulo. Impunto alas 7 na yari na ang Bombo Network. For Best Radio Newscast Metro Manila goes to Bombo News, DWSM, Star FM, Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang umaga Pilipinas! Sa namang oras sa buong mundo, narito ng Bombo Network News Morning Edition. Araw ngayon ng Biyernes, Abril 23, 2022. Sa ating vote countdown, 17 araw na lamang bago ang halalan sa Mayo 9. Sa ulo ng ating mga balita, itong issue ng tumalbog umanong cheque ng Vote Pilipinas sa hotel kung saan isinasagawa ang presidential at vice presidential debates. Tatalakayin sa pagharap ngayong umaga ng Commission on Elections.
Nasa 6 na estudyante naman at isang punong barangay ang patay sa magkaiwalay na aksidente sa May Benguet. Ang National Disaster Risk Reduction and Management Council nagpaliwanag hinggil pa rin sa biglang pagtaas sa 224 na bilang ng mga nasawi ngayon dahil pa rin sa bagyong Agaton. Job interview naman sa Parañaque, nauwi sa kidnapan. Isang Chinese national ang arestado. Yun namang gun runner na suspect din sa Maguindanao Massacre na sawi sa Police Operation MILF nakipagputukan sa operating team. At sa international news, ang patuloy na protesta sa Sri Lanka nauwi sa dahas. Ilang Pinoy na nakawan habang naglalakad. Atin pong sports, balita itong Filipino boxer na si Jonas Sultan at British boxer Paul Butler kapapasok sa timbang para sa interim WBA or WBO bantamweight title fight na isasagawa po ngayong Abril 23. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulep at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Radio and Star FM, The Vote 2022 Updates. Tuloy daw itong pagsira ng Commission on Elections sa mahigit 300,000 na depektibong mga balota. Ayon po kay COMELEC Commissioner George Garcia, kailangan namang palitan ang mga depektibong balota na may kabuang bilang na 372,878 na hindi pumasa sa isinagawang testing. Sinabi po ni Garcia na ang bilang ay 0.58% sa kabuang bilang ng mga balotang gagamitin sa halalan na may kabuuang bilang na 67,442,616 na official ballots. Gagamitin ang mga ito sa local at overseas absentee voting. Ang mga ikinokonsiderang rejected ballots ay ang mga mayroong smudges at hindi maayos po yung pagkakakata at iba pa. Uunahin naman daw ng COMELEC ang pag-imprenta ng kapalit na balota bago sirain itong mga depektibo. Magbibigay daw ng notice ang COMELEC kung kailan at saan sisirain ang mga depektibong balota. Samantala, inilabas naman ng COMELEC ang bilang ng mga botante base sa kasarian. Base sa Records and Statistics Division ng Komisyon sa total na 65,721,230 na registered voters, nasa 33,644,273 ang mga babae habang nasa 32,076,993 ang mga lalaki. Kabilang na sa pinakamaraming registered voters sa iyang Region 4A na mayroong 9 million mahigit. Sinundan ng National Capital Region na may 7.3 million. Ang pinakakaunting bilang naman ng mga registered voters ay naitala sa Cordillera Administrative Region o CAR na mayroon lamang mahigit 1 milyon. Sa karagdagan pang balita, ang isyu ng tumalbog o manong tseke ng Vote Pilipinas sa hotel kung saan nga isinasagawa ang presidential at vice presidential debates tatalakayin sa pagharap ngayong umaga ng Commission on Election. Kaugnay niyan, may report si Bombo Marlene Padiernos. Posible raw na isa sa mga tatalakayin sa pinatawag na Commission on Election sa COMELEC na press conference sa dakong alas 9 ngayong umaga ang isyu ng umunoy tumalbog na tseke ng Vote Pilipinas sa Sofitel Philippines Plaza Hotel kung saan idinaos ang nagdaang debate para sa presidential at vice presidential candidate. Ayon kay COMELEC Commissioner George Garcia, kailangang abangan na lang daw mamaya ang anunsyo ng poll body kung ano ang pag-uusapan sa presscon. Sinabi naman ni Garcia na sa naturang venue pa rin gaganapin ng debate pero hindi na ito nagbigay pa ng iba pang detalye. Una rito ay lumabas sa mga report na nagbanta umano ang pamunaan ng naturang hotel na sususpindihin nito ang huling dalawang debate na inorganisahan ng COMELEC dahil sa mga tumalbog na tseke na inisyu daw ng Vote Pilipinas. Maliban na lamang kapag nakapagbayad ng 14 million pesos na partial payment ang organizer nito na Impact Hub. Ang Impact Hub ay ang kumpanyang kinuha ng COMELEC para sa pag-organisa sa mga serye ng debateng tinawag na Pilipinas Debates 2022, The Turning Point. Sa isang sulat na nakasaad ditong sa ilalim ng kontrata, nag-commit umano ang Impact Hub Manila na magbayad ng kabuang 20,595,000 pesos para sa 4 na tranches ng debate. Kahapon
Kahapon naman nang nagbigay ang nasabing hotel ng ultimatum dakong alas 12 ng tanghali sa mga organizers para magbayad. Magugunita na naging venue ang sikat na hotel ng mga debate noong March 19 at 20 at April 3, habang ang huling leg ng COMELEC debates naman ay nakatakdang isagawa bukas at sa darating na linggo. Para sa Bombo Network News, ako po si Bomba Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! May pa rin sa nalalapit ng halalan na sa 600,000 na mga tauhan ng Department of Education o DepEd ang nakatakdang magsilbi para sa nalalapit na halalan. Ayon kay DepEd Director Marcelo Bragado Jr., mas mataas ito kumpara sa bilang ng mga DepEd personnel na nagserbisyo noong nakaraang eleksyon noong 2019. Paliwanag niya, ito ay sa kadahilan ng nadagdag pa raw ng clustered precincts ang Commission on Elections matapos na madagdagan pa raw ang bilang ng mga rehistradong botante dito sa bansa. Sa datos ay mayroong 106,000 na clustered precincts na gagamitin para sa darating na eleksyon sa bansa. Habang nasa kabuuang 319,370 naman ang bilang ng mga guro na magsisilbi bilang bahagi ng electoral boards, habang ang iba naman ay ang mga non-teaching DepEd personnel na magsisilbi naman bilang mga supervising officials, support at technical support staff at bilang board of canvassers na rin. Kung maalala noong 2019 ay nasa 531,000 ang kabuang bilang ng mga DepEd personnel na nakibahagi sa pagbibigay serbisyo para sa naging halalan noong panahon na iyon. Sa iba munang mga balita, itong PhilHealth nakahabol na raw sa backlogs ng kanilang mga bayarin, pero ilang hindi mabayaran ay ipinaliwanag po yan. Nasa linya si Bombo Dennis Samito. Inaasahan na Bombo Gerald, Bombo Ever na unti-unti nang mahahabol itong backlogs ng health insurer ng gobyerno, itong PhilHealth. Yan ay kasunod nga ng mga nakalipas na sitwasyon kung saan may mga ospital na nagbanta ng tuluyang pagsasara kapag hindi nabayaran yung pagkakautang sa kanila na bilyon-bilyon ng halaga. At nitong nakalipas na mga buwan, nakapagbayad na. 3 pagkakataon na nakapagbuhos ng kanilang bayad ang PhilHealth. At ayon nga kay PhilHealth Vice President for Corporate Affairs at spokesperson Dr. Shirley Domingo, may mga naibuhos na silang kabayaran at ito ay para dun sa mga sapat o kumpleto ang mga dokumento na naipresenta ng mga ospital. Layunin umano ng ginagawa ngayon na effort ng PhilHealth ay mapunan yung mga kinakailangang bayaran ng kanilang tanggapan bago pa man matapos ang termino ng Pangulong Rodrigo Duterte. Anya, tuloy-tuloy naman ang kanilang ginagawang pagproseso. Yun nga lang, may mga pagkakataon na hindi agad na ipagkakalob yung bayad dahil kulang sa mga kinakailangan dokumento. Sa ilalim kasi ng mga patakaran, nasa 80% na pagkakautang ng PhilHealth ang binabayaran agad, habang yung 20% ay para naman doon sa mga kinakailangan pang makahabol ng mga dokumento at para sapat din yung sasailalim sa audit, tugma yung mga papeles at yan yung kinakailangan. Kaya panawagan ng PhilHealth dun sa mga ospital ay likumi na ng maayos yung mga dokumento para may proseso na sa lalong madaling panahon yung kinakailangang kabayaran. Bombo Gerald, na lamang talaga tayo. Iba na yung panahon ngayon, mga kabombo. Matindi yung init. Tapos bigla-bigla may manakanakang pagbuhos ng ulan. Naku, lagot kang bata ka. Mabuti na lamang at may Immunomax food supplement. Ang Immunomax ay gawa sa CM Glucan na nagmula sa Switzerland. Ito ay available in capsule for adults and syrup for kids. Also in 40 variant mula sa aming studio o kahit nasaan ka pa. Magandang balita talagang Immunomax. Mahalagang paalala, ang Immunomax ay kasama na ang Immunomax Forte, hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Samantala, tinututulan ng Department of Finance o DOF ang bungkahing tax exemption sa honoraria at allowances ng mga guro na magsisilbi para sa halalan. Ayon kay DOF Policy Research and Liaison Officer Director Arvin Quiñones, hindi ang tax exemption ang pinakamagandang paraan upang matiyak ang mas maraming benepisyo para sa mga magsisilbi sa panahon ng eleksyon. Ito ay sa kadahilan ng posible raw kasi na
pagmulan ito ng mas marami pang exemptions para sa kaparehong benepisyo na ibinibigay naman sa iba pang mga individual. Posible rin daw na maabuso ang tax system nang dahil dito ay mas mahirap din daw na ipatupad ito sa kanilang tutugunan ang mga benepisyo sa pamamagitan ng tax system. Bukod dito ay binigyang diin din ng kagawaran sa kanilang position paper ang Republic Act No. 10963, itong Tax Reform for Acceleration and Inclusion Law. At sinabi nito na makakapagbigay na daw sila ng relied mula sa personal income taxes ng mga ito magsisilbi sa halalan mula nang nagkaroon ng adjustment sa tax rates. Samantala sa isang statement naman ay sinabi ng Department of Education ni Secretary Leonor Briones na nauunawaan nila ang intensyon ng panukalang batas, ngunit ang DOF at BIR ang nasa pinakamagandang posisyon para magbigay ng komento sa naturang usapin. Samantala mamaya abangan po dahil may paalala itong Malacanang dito sa mga botante na mayroon daw itong tinatawag na name recall kasi sa gagawin na pagpili ng mga ibobotong mga kandidato at may reaksyon dito ang Malacanang. Samantala, muli namang nagbabalak ang Department of Interior and Local Government sa local governments ng Aklan at Malay dahil sa paglabag daw sa tourism threshold o ang kapasidad na dapat sundin sa pagpasok ng turista sa Boracay sa isang araw. Sinabi po ni Interior Secretary Eduardo Anyo na mapipilitan silang mag-issue ng show cause order kapag patuloy na nalalabag ang daily maximum capacity ng Boracay. Kung maalala, pumalo daw sa mahigit 20,000 ang bilang ng mga turistang bumisita sa isla noong Monday, Thursday at Good Friday na lagpas sa 19,215 na limit sa kada araw bago ang pandemic noong 2018 para raw sa ecological balance. Ayon kay Anyo, kapag patuloy daw na magkakaroon ng paglabag sa pagsunod sa itinakdang kapasidad ng isla ay mawala ng saysay ang lahat ng pagpupursige ng pamahalaan na linisin ang isla. Dinanatan din ni Anyo si Acting Malay Mayor Floribal Bautista dahil umano sa pag-downplay sa pagbuhos ng mga turista sa isla ngayong mayroon pang pandemic. Binigyang din ni Anyo na noong 2018 pa lamang ay wala pang pandemya noon. Itinakda na raw ng pamahalaan kung ano ang kapasidad ng Boracay, partikular dito ang pwedeng tanggapin na turista ng isla. Doon pa rin sa Boracay at nagkaroon ng issue dyan dahil pa rin dito sa pagbuhos po ng turista noong mga nakaraang mga buwan. Samantala po sa iba pang mga balita, Bombo Everly. Tinanggal na ng Civil Aeronautics Board ang aircraft seat capacity limit ng mga flights na papuntang Kalibo at Katiklan sa may Aklan. Ito ang mga rutang dadaanan ng mga nais pumunta sa sikat na tourist destination sa may Boracay Island. Sa isang resolusyon, tinanggal na ng CAB ang limit sa mga aeroplanong mayroong 200 seat capacity sa mga papuntang Katiklan. Ang resolusyon ay base na rin sa hirit ng budget carrier Cebu Pacific noong Pebrero 21 na tanggalin ang 200-seat cap na ipinatupad na noon pang July 15, 2019 kasunod ng isinagawang rehabilitasyon nga sa Boracay. Ang request din ng naturang airline company na tanggalin ang seat limitation ay para mapalakas pa ang turismo sa naturang isla matapos ng tumamlay dahil na rin ito sa epekto ng pandemya sa ating bansa. Kung maalala, noong Semana Santa ay bumuhos ang mga turista sa naturang isla at sinasabing nilabag daw ng lokal na pamahalaan ang carrying capacity ng isla na dapat ay 19,000 mahigit lamang sa isang araw. Base kasi sa pag-aaral na isinagawa ng University of the Philippines ng kinomisyon ng Department of Environment and Natural Resources, ang carrying capacity lamang ng isla ay 19,215 tourists sa isang araw. Naitala naman sa isla ang 21,252 na turista noong April 14 hanggang 22,519 na mga turista noong April 15 na lagpas sa nirekomendang threshold. Sa mga sandaling ito ay alamin na natin ano yung paalala ng Malacanang dito pa rin sa mga botante dahil ang mga Pinoy daw mahilig dito sa mga liyamado na mga botante. Nasa linya na si Bombo Raymond Tinasa. Bombo Raymond.
Balikan natin mamaya si Bombo Raymond dyan mismo sa Malacanang dahil itong ang mga Pinoy sinasabing mahilig itong mga Pinoy dito pa rin sa pagpili ng mga nangunguna at may epekto itong mga isinasagawang survey kung saan nga ay talagang ito yung kanilang pinipili, yung mga undecided. Yan yung malaking factor dito pa rin sa mga isinasagawang survey na yan. Pero yung Malacanang nga, ang Pangulong Rodrigo Duterte mismo ay mayroong mga paalala kaugnay pa rin yan. Bombo Raymond, go ahead. Yes, Bombo Gerald, Bombo Ever. Ito nga at patuloy yung pag-ikot at gayon din yung mga panayam kay Pangulong Duterte at kaugnay sa kanya mga paalala. Kaugnay sa nalapit pa rin na halalan sa May 9 ngayong taon na at ilang linggo na lamang ang ating inaabangan. At kaugnay nga niyan, Bombo Gerald, itinuturing ni Pangulong Duterte na isang patibong ang name recall sa eleksyon. Sa programang chatroom ni Pangulong Duterte, sinabi itong isang pitfall sa eleksyon ang name recall na kung saan ang nakikinabang dito ay ang mga kilala o mga sikat na kanilang mga larangan at ngayon ay papasok sa politika. Karaniwang gumagawa nito, sabi ng Pangulo, ang mga tambay o walang trabaho na kung sino ang naiisip na sikat at maalala ay yun ang iitiman o kaya ay pipiliin sa balota. Ayon sa Pangulo, sayang naman ang mga kwalipikadong tumatakbo kaya ang kanyang apela, piliin ang aniyay the best o pinakaangkop sa posisyon. Sa gitna nito ay tinak naman ng Chief Executive na kwalipikado ang kanyang mga ini-endorsong mga kandidato sa ilalim ng PDP laban habang pinatili naman ito ang kanyang pagiging neutral sa pagpili ng manunungkulang o kaya ay yung mamanuking presidentiable. Bagamat yun nga, Bombo Gerald, ang ilan sa slate ng PDP laban, ang partido ng Pangulong Duterte ay mayroong mga sikat at kumbaga ay artista na kasama. So yun, kasama pa rin sa tinatawag na name recall ng mga botante. Bombo Gerald. Oo, Bombo Raymond, malaking factor din yung sinasabi dito sa mga isinasagawang survey dahil yung mga llamado, sabi nga, yung mga nangunguna sa survey na yan, yung talagang kapag yung mga undecided ay yan yung iboboto, Bombo Raymond. That's right. Well, tingnan naman natin sa mga latest, mga pinakabagong mga survey, marami yung mga, lalo na sa senatorial marami yung mga pumapasok sa top 12 ay yung mga may pangalan na kilala sa industriya, lalo na sa industriya ng broadcast, ganoon din sa industriya ng showbiz, Bombo Gerald. So, yung mga nasa ilalim na posible o malamang na mas kwalipikado nga yung sa mga nasa top 12 ay napapabayaan na, nakaligtaan na. So yung ating mga kabayan ay dapat maging mapanuri at wag lamang doon sa pangalan magdedepende sa pagpili ng ihahalal, Bombo Gerald. So talagang ang Pangulong Rodrigo Duterte hanggang sa ngayon nanindigan, wala siyang i-anunsyo, Bombo Raymond, 17 days na lang bago ang halalan. Wala, talagang hindi niya daw mag-endorso ang Pangulo dahil ang kanyang logic o kaya ay wisdom dito ay baka raw akusahan siya na ginagamit ang resources ng gobyerno sa pagsuporta sa i-endorsong mga kandidato. Bagamat sa mga senatorial at mga lokal na mga kandidato ay nag-i-endorso direkta si Pangulong Duterte, Bombo Gerald. Si Bombo Ever, may katanungan din yata, Bombo Ever? Yes, Bombo Raymond. Okay. Raymond. Yes. Dito nga sa isinasagawang ngayon ng Pangulong Duterte, meron bang mga inaasahan kung kung meron siyang mga dito sa mga pangangampanya niya, Bombo Raymond, sa mga kandidato na tatakbo na ini-endorso niya, Bombo Raymond? Well, yun, yung palagian niyang pagdalo, actually pangunguna doon sa mga PDP laban na campaign sorties at yun, yung kanyang mga i-endorso, yung mga kandidato ng kanyang partido sa pagka-senador. So, yan, yung ginagawa ng Pangulo bilang suporta at para makainganyo ng boto para sa kanyang mga kandidato, Bombo Ever. Okay, Bombo Raymond. Okay, live mula dito sa Palasyo ng Malacanang. Bombo Raymond Tinaza nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo. Bombo!
Samantala, handang-handa na raw si Vice President Leni Robredo na mamuno bilang susunod na presidente ng bansa. Pangako ni Vice President Robredo, hindi lang siya magiging pangulo ng kanyang mga taga-suporta o ng mga tinatawag na kakamping, kundi ng lahat ng kulay. Pakiusap ni Robredo sa kanyang mga taga-suporta na mahalin ang lahat kahit ang mga hindi kaparehas ng paniniwala ngayong eleksyon. Anya, ito ang tunay na pagkakaisa, handang magsama-sama dahil sa pagmamahal sa bansa at nakasalalay sa lahat ng Pilipino ang kinabukasan ng Pilipinas. The Vote 2022 Campaign Trail Update. Sa pagpapatuloy pa rin ng kampanyahan, kahapon kasama ni Calyodi de Guzman ang kongresista ng Batangas City para ihayag ang kanyang plataporma sa mga taga-Batangas. Sinuyod naman ni Senator Manny Pacquiao ang Ilocos Norte kahapon para mangampanyahan. Dumalos naman sa town hall meeting si Manila Mayor Isko Moreno sa Bagong Bayan na covered court sa Teresa Rizal. Nasa Batangas naman ang tambalan ni na dating Senator Bongbong Marcos at Mayor Inday Sara Duterte Carpio. Nanligaw naman sa mga botante sa Mindoro ang tambalan ni na Senator Ping Lacson at Senate President Tito Soto III. Samantala po nagpaliwanag ang National Disaster Risk Reduction and Management Council hinggil pa rin sa biglang pagtaas ng bilang ng mga namatay ng dahil sa bagyong Agaton. Ito ay matapos na iulat ng kagawaran na pumalo na sa 224 ang bilang ng mga nasawi ng dahil sa nasabing kalamidad. Paliwanag po ni NDRRMC spokesperson Mark Timbala, sa ngayon ay bilang pa lamang daw kasi ang mga bangkay na walang maayos na documentation ang kanilang natatanggap na datos. Bago daw kasi ang opisyal na maisama itong sa bilang ng mga casualty ang isang bangkay, ay dapat na mayroon itong proper documentation tulad ng pagkakakilanlan, kasarian at iba pa. Dagdag panitimbal ang naturang bilang ng mga nasawi ng dahil sa pananalasa ng bagyong Agaton ay posible pang madagdagan ngayong marami pa anyang mga bangkay ang nare-recover sa ginagawang search and rescue operation ng mga otoridad sa apektadong lugar. Samantala, nananatili naman na nasa 8 katao po yung bilang ng mga sugatan, habang nasa 111 pa rin ang bilang ng mga individual na nawawala, kung saan 104 dito ay nawala kasunod ng pagguho ng lupa sa lalawigan ng Leyte. Tiniyak naman ng tagapagsalita na magpapatuloy pa rin ang isinasagawang search and rescue operations sa ilalim pa rin ng hindi matukoy na lugar. Doon po yan sa Leyte. Samantala, abangan pa mamaya at meron din tayong panayam pa sa PT Forms kaugnay pa rin dito sa nalapit na halalan dahil marami na po itong mga insidente, itong election-related incidents. Alamin natin kung may mga nakaharas or may mga biktima na rin na mga kagawad po ng media dahil dito pa rin sa nalapit na halalan. Samantala, nakatakda ng ilunsad ng State-Owned Development Bank of the Philippines naman ang 4th batch ng mga scholars sa ilalim ng flagship Corporate Social Responsibility Initiative. Sinabi po ni DBP President at Chief Executive Officer Emanuela Herbosa na sa ilalim ng Resources for Inclusive and Sustainable Education o yung tinatawag na RISE Scholarship Program, nasa 510 na itong deserving students mula sa mga unprivileged Filipino families ang magpapatuloy sa tertiary education sa 10 DBP accredited partner higher education institutions. At itinuturing ni Herbosa na ang pagpatupad ng DBP RISE ay renewable of commitment sa DBP kasama ng education sector, habang nagpapatuloy ang mga itong mag-evolve at mag-adapt sa mga pagsubok kasunod ng pagtama ng pandemic dito sa bansa at itong pagbabago ng socio-economic environment. Ang DBP RISE ay Primary Corporate Social Responsibility, yung tinatawag na CSR program sa edukasyon, at nagbibigay ang mga ito ng financial assistance sa mga scholars na naka-enroll sa engineering, architecture, real estate management, accountancy, education sciences, agriculture, at itong forestry, allied medical courses.
Maritime Hospitality, Information Technology at Technical Vocational Courses. Inilunsad ito noong taong 2018 na mayroong kabuang pondo na 500 million para sa 5 taon. Ang 10 partner schools naman sa 4th batch ng programa ay ang Asian Institute of Maritime Studies, pamantasan ng lungsod ng Maynila, St. Dominic College of Asia sa Cavite, itong STI Colleges Incorporated, itong Technological University of the Philippines sa Visayas, University of Cebu sa West Visayas, at itong West Visayas State University sa Iloilo, Mindanao State University sa Marawi City, Mindanao State University naman sa General Santos City at University of Science and Technology doon po sa Southern Philippines. Sa karagdagan pang balita, sinabi ngayon ni senatorial candidate at dating Vice President Jejo Marbinay na dapat gumawa ng programa ang Department of Education para tugunan ang learning gap ng mga mag-aaral na dulot ng COVID-19 pandemic. Ayon kay Binay, maraming mga mag-aaral ang hindi nakasabay sa online classes noong kasagsagan ng pandemya. Ito ay dahil wala silang sariling computer o tablet o kaya ay koneksyon sa internet lalo na sa mga probinsya. Dapat din alamin ng Department of Education kung nasa ang antas na ng kaalaman ng bawat mag-aaral at ingat ang mga nahuhuli sa pamamagitan niyan ng remedial learning program. Narito pa ang pahayag ni dating Vice President Jejo Marbinay. Bukod sa karagdagang pondo para sa edukasyon, kailangan din nating alamin kung nasaan na ang antas ng pagkatuto ng ating mga kabataan sa panahon ng pandemya. Ito ang magiging gabay sa pagbuo ng angkop na remedial at recovery program sa edukasyon. Dapat mabigyan pansin yung mga hindi nakasasabay sa online classes. Marami sa ating estudyante ang walang sariling computer o internet. Ito ang pangunahing dahilan kung bakit hindi sila nakakasabay sa kanilang mga kabag-aral. Alamin kung nasa ang antas na sila at iangat ang mga nahuhuli. Tinig po yan ni dating Vice President Jejo Marbinay. Samantala, kinumpirma ngayon ng kampo ni Vice President Leni Robredo na nagpasaklolo na ang kanyang anak na si Aika sa National Bureau of Investigation para imbestigahan ang umano'y pekeng sex video nitong kumakalat ngayon sa social media. O narito ay naobserbahan daw nila sa mga nakalipas na araw na tumaas ang bilang ng mga nag-a-upload at nagpo-post sa iba't ibang blogs, itong porn sites at ibang social media platforms ng naturang video. Nagbibigay daw ito ng kalituhan sa publiko at nagbibigay ng impression na mayroon na talaga itong videos at photos. Ayon sa kampo ni Robredo, dahil na rin umano sa apelyido ni Robredo ay naeengganyo po ang publiko na i-click ang naturang mga link at dito na rin daw naaabuso ang pagkatao ng nakababatang Robredo. Sinabi ng co-counsel ni Robredo na si Attorney Pinky Bartolome na ang kanilang hirit sa National Bureau of Investigation ay hindi lamang daw para kay Aika kundi para na rin sa mga nabibiktima ng mga online predators na tinatawag. Sa pamamagitan naman ng mga kagamitan ng NBI, umaasa si Robredo na ang sources ng naturang pekeng skandal ay ang responsable rito ay ang makikilala na at masasampahan ng kaso. Una rito, inakusahan ng pangalawang Pangulo ang kanyang karibal na si si dating Senator Bongbong Marcos ang nasa likod ng pagkalat ng pekeng sex video. Marin namang itinanggi ng tagapagsalita ni Marcos na si Attorney Vic Rodriguez ang naturang alegasyon. Abangan pa mamaya itong mga balita, samantala muna. Hi guys! This is Donnie Pangilinan, big summer lover. Tuwing tag-init, lahat big deal! Big sababidas, big family outings. At syempre, dapat may big refreshing Dunkin' drinks. Kaya mag-Dunkin' Iced Coffee and Icy Choco na. Now in big 22-ounce servings. Big and indulgence with Dunkin' Iced Coffee's signature taste and Dunkin' Icy Choco's rich flavor. Big time! There's nothing like a Dunkin' summer. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita.
Sinimulan na raw ng Department of Agriculture ang investigasyon na ibinunyag ng House Committee on Ways and Means Chairman na mayroong nagaganap na smuggling sa produktong palm oil. Sa isang statement, sinabi ni Agriculture Undersecretary Fermin Adriano, tuloy-tuloy na raw ang kanilang investigasyon sa naturang issue. Bagamat ang investigasyon nila sa pag-smuggle ng palm oil bilang animal feeds ay iniimbestigahan na raw ng DA noon pa mga nakalipas na taon. Sa isinagawang House panel hearing, nasa 45 billion pesos daw ang revenue loss ng pamahalaan dahil sa misdeclaration ng palm oil na ginagamit bilang animal feeds na nagkakalaga ng 300 billion pesos. Sinabi naman ni Adriano ng imported palm oil na ipinoproseso para maging animal feed ay mayroong zero tariff at ang produkto ay hindi naman classified na produktong kailangang patawan ng 12% value added tax. Dagdag pa ni Adriano na mayroon daw discrepancy sa value ng palm oil bilang animal feeds na sinertipikahan ng Bureau of Animal Industries kumpara sa pinapayagan ng Bureau of Customs na makapasok sa Pilipinas. Base rin sa datos ng BOC, taong 2016 pa raw pinayagan ang pagpasok ng palm oil base sa data na nakuha ng Anti-Red Tape Authority. Sa data naman ng BOC, ang nairehistrong imports noong 2016 ay pumapalo sa 1.181 million kilograms, pero base naman sa data ng Bureau of Animal Industry, ang import volume ay nasa 2.4 million kilograms. Ang naturang bilang nga ay nag-peak daw sa pag-aangkat ng bansa sa 55.4 million na kilograms noong 2020 base sa data ng BOC, pero sa data naman ng Bureau of Animal Industry ay umabot lamang ito ng 40.63 million kilograms. Nilinaw din ni Adriano na walang police power o kapangyarihan ang Department of Agriculture na huliin at panagutin ang mga smugglers, kaya nagpasaklolo na ang mga ito sa Anti-Red Tape Authority na siya namang nagsasagawa ng investigasyon noong Enero ngayong taon. Dagdag ni Dar, base sa report ng ARTA, lumalabas na ang Bureau of Internal Revenue at Revenue Memorandum Circular ay inatasan nito ang Food and Drug Administration na i-certify na ang mga imported na palm oil o unfit o hindi na pwede para sa mga human consumption. Samantala, sa mga sandaling ito, dahil mayroon po itong tinatawag na Wi-Fi party list at Happy Easter po. Magandang umaga po, Attorney Ted De Leon. Bombo Gerald? Opo, sir. Ano po itong Wi-Fi party list na ito? Maraming nagtatanong po, Attorney. Ang buong pangalan po niyan ay walang iwanan sa free internet. Kami po ay grupong rehistrado sa SEC noong 2020 at nakakuha po kami ng COMELEC accreditation para lumahok dito sa party list system of representation. Kami po ay binubuo ng mga online business entrepreneurs, students, ordinary housewives, lawyers, even gamers and bloggers, pati mga Axis scholars. Kasi nung 2015 nagkaroon po tayo ng Philippine Declaration on Internet Rights and Principles. Parang basically po ang sinasabi dito, yung ating internet access, basic human right na kaya I think ito rin yung nagbunsod nung RA 10844 creating the DICT. At saka yung RA 10929 na nagpo-provide ng free internet access in public places. Alam niyo po, Bombo Gerald, nung 2020, nung start po nung ating pandemic, yung mga lockdowns, ang means of communication po lang natin is through the internet. Nagkaroon po tayo ng mga virtual classes, even sa mga lawyers, yung mga virtual hearings, tapos may mga online selling. Tapos siyempre, at that time, sobrang stressed yung mga tao. Nagre-relax sila by watching Netflix, Pero alam niyo ba na dito na highlight, nung nag-lockdown yung kakulangan natin sa internet, yung ating quality, Kaya talagang kami ay bumuo ng grupong ito para bantayan at isulong yung mga kailangang isulong na mga batas at saka mga programa. Opo, Attorney, ano po ang ipinaglalaban ng tinatawag na Wi-Fi? Ang mission and vision po namin actually can be summarized into how
the country can address, yung tinatawag na 5 pillars of internet. Ito po yung barometer o measure ng digital quality of life natin. Ang tawag ko po dyan is digital happiness. Siyempre, pag itong 5 pillars na to maganda, masaya ka. No? Ano po ba yun? No? Dito kami magpo-focus, no? Yung accessibility and affordability. May study kasi na you need to work 2,000 hours, no, para lang magkaroon ka ng internet connection, no, maka-afford ka ng wifi or data, no. Tapos syempre number 2 diyan yung quality, no. Sa ngayon kasi medyo nag-i-improve ang quality natin, no. From before na nasa 88 tayo sa broadband, no, yung Mbps o yung speed, no. At saka pang 111 tayo doon sa mobile. Medyo nag-improve tayo ngayon. Kaya lang, mababa pa rin. At saka nagpa-fluctuate, no? Tapos, syempre, yung number 3, yung electronic infrastructure. Kulang na kulang tayo ng mga fiber optics, hindi pa na masyado na ilalatag, at saka ating yung mga tore ng mga telcos natin. Pang-apat po dyan, yung electronic security. Yung cyber security na tinatawag. Although maganda ang standing natin dyan internationally, kailangan pa rin natin itong bantayan. And most important of all, no, yung tinatawag naming e-governance. Ito yung mga online services ng gobyerno na sa pamamagitan ng paggamit ng internet, makakapag-apply ka ng mga lisensya, permit, at madali itong mapaprocess. Unlike yung ngayon, masyadong tedious, pipila ka, pagpapawisan ka, ang dami mong papeles na dadalhin, talagang pahirapan. Okay, with that, maraming salamat po sa oras na ibinigay nyo sa Bombo Radio Philippines, Attorney Ted De Leon. Maraming salamat din, Bombo Gerald. Sa mga sandiling ito po naman na makakasama natin sa linya itong Presidential Task Force on Media Security or PTFOMS, tinatawag na PTFOMS Executive Director Undersecretary Jose Joel C. Eco. Magandang umaga po sir, live na po tayo sa Bombo Radio Philippines nationwide, worldwide. Yes, magandang umaga, Bombo Gerald and of course Bombo Ever at sa lahat po ng ating mga kababayang sumusubaybay sa ating palatuntunan ngayong umaga. Opo, una sa lahat sir, dahil mayroon na pong mga namomonitor na itatala ng mga election-related na mga violence na lapit na halalan, ang concern po dito kung may namomonitor na rin ba ang PTFOMS na mga kasamahan natin sa industriya na hinaharas o binabantaan dahil sa pagko-cover po nila ng mga campaign rallies at ibang pang mga aktibidad na may kinalaman po sa halalan po sir. Dahil election season ngayon, Bombo Gerald, ay talaga inaasahan talaga natin, expected natin na magkakaroon ng pagtaas ng mga ganyang klase ng insidente ng karahasan sa media. Kasi traditionally, ping mag-e-election 6 months before and 6 months after, kahit matapos, ay tumataas talaga. Ngayon, sa tanong na kung meron tayong mga tinitingnan. No, in fact, every week nagsasabit po ang ating mga tinatawag na media security vanguards. Ito po yung mga PIOs ng Philippine National Police. Kung maaalala ninyo, nitong mga nagdaang buwan, ay itinalaga po ang mga PIOs ng Philippine National Police sa local, no, at even sa national, sa pangunguna ni General Roderick Alba, no, na maging media security vanguards or first line of defense ng mga media para maiwasan, no, itong incident, lalo na yung pamamaslang. Remember the Maguindanao massacre case, nangyari po yan election season. So during this time, masusi po ang kanilang pagbabantay. In fact, every Monday, every week, regularly, lahat ng region, lahat ng probinsya nagsasubmit po sa task force kung merong na-monitor na insidente na ganito, na may sumbong, no? At kung meron man nangyari. At yung iba naman po, in fact, kagabi lamang, si National Press Club President Paul Gutierrez ay nagparating sa atin ng isang insidente rin ng threat, no, sa isang mamahayag sa isang probinsya. So lahat po ito ay talagang pinaprocess natin, tapos ito ay binibigyan natin ng pansin, hindi biro-biro ito. Kahit na chismis na threat lang, pinapatulan po namin dahil ayaw natin, no, na mangyari at may masaktan. Yun po ang ating monitoring ngayon. And in fact, next week,
ang ating pong mga tao sa task force mismo na galing ng Malacanang ay iikot, no, sa mga mga regions para personal na makausap at makita kung ano ang kalagayan o ang sitwasyon ng mga media doon. Alam mo, Bombo Gerald, no, ang mga nagpaparating sa atin ng mga sumbong kasi mismong mga kaibigan natin sa media ang nagiging vigilant ngayon, no, pinapakiusapan natin sila, ano ba, alam niyo po, ito sabihin ko na, especially diyan sa probinsya po sa Mindanao, no, sa Davao de Oro, Davao del Norte, nakarating po sa amin na grabe na ang bakbakan. Grabe ang mga palitan ng mga maanghang, no, na pagre-report, no. Kaya po hindi natin pinipigilan pero binabantayan po natin, no, para alam niyo, ayaw natin may mangyari na hindi maganda kahit kanino sa mga kasama natin. Whatever their positions, no, or reasons or affiliations are, ang natin kasi natin dito may masaktan. So ganun po, Bombo Gerald, yes, we continue to receive complaints, no, and we continue to act on them, no. Yung mga, as soon as they arrive, as soon as they come, binabato po natin yan sa mga concerned agents natin at of course sa mga vanguards. Mga ilan na po yung natanggap yung reklamo ngayon lang po na halalan? Huwag na natin isali yung halalan ng 2019, yung ngayong halalan lang po. Yes, oo. Sa ngayon po hindi naman ganun pa karami, no, but siguro sabihin na natin ang rate is mga 1 or 2 per week, no, na may nagsusumbong at humihingi po ng tulong. Actually yung sumbong nila is paghingi ng tulong, no, sa ating task force na siya ay na-threaten, siya ay alam mo, may nakasagutan o siya ay tinakot, may mga ganun po, mga 1 or 2 per week, meron po tayong nare-receive niyan. And yung iba naman, personally, pinaparating po sa atin, no, mga kaibigan natin who know me, no, na personally, nagte-text sa atin, so pinapasa ko rin naman doon sa ating mga tao for action. So hindi pa naman gano'ng karami. At sana wag maging gano'ng karami kasi diyan nagsisimula talaga yung lagim. 'Di ba? I mean, sabihin na natin, nagsimula sa threat, konting away, naging personalan hanggang sa humantong sa hindi maganda, no? Pagkasawi ng isang tao. Ayaw po natin mangyari. Opo, sir, halimbawa may nagsumbong or medyo malala yung banta sa kanyang buhay. Ano po yung gagawin dito ng PT Foams po, sir? Lalong-lalo na itong Media Security Vanguards na binuo po ng PT Foams, kasama dyan yung PNP po, sir, at iba't ibang ahensya ng pamahalaan po. Yes, opo. Unawain po natin na ang Vanguards, dalawang bagay po kasi yan, ano? Kasama po dito sa Media Security Vanguards na itinalaga, of course, unang-una ng DILG at ng PNP leadership, ay yung mga PIOs, yung mga public information officers na tumatay yung Vanguard, sumbungan. Okay? So yung pagsumbong po nila, halimbawa may nakarating na report, nasa kabilang banda naman po yung mga chiefs ng police. 1,700 po ito all over the country, sila yung nag-ooperate. No? So lahat ng klase ng sumbong na darating po sa task force at sa mga Vanguards, ang nag-ooperate po, of course, ay ang mga chiefs of police bilang focal persons naman ng ating kampanya, no? Kasi sila ang boss ng PNP sa local. So ibig sabihin, hanggat maari talaga ay ayaw natin na may mangyari. Nandyan yung mga Vanguards, no? Nandyan, sumbong nyo sa kanila. Wala po kayong ibang pupuntahan. Huwag yung mga kung sino-sino mga safety officers ng kung ano-anong grupo, dahil yung mga yon sa police din pupunta yon eh. Ngayon, eto, diretso na. Sumbong nyo rito. At kung kailangan malala ang threat, kung talagang alam natin na imminent yung danger, andun po, papasa po natin sa mga operatiba natin yan at sila po ang magpa-follow up. Either magbigay po tayo ng karampatang seguridad doon sa complainant, sa nagsumbong. Or in the case of real threat, no, kasi may mga nangyari ng ganyan na actual, no? In fact, may nagsumbong sa atin. Hindi ko na sabihin, pero kilalang ninyo. yung tao na ito, no, ay muntik pasukin yung bahay niya, buti may CCTV. Nung mga madaling araw, so real time ito, so mga alas 5, nakita nila, ikot-ikot, tapos tumawag sila sa akin, siya, 5:30 in the morning, saglit lang, dumating yung mga operatiba natin at nagpulasan yung mga tao. So we don't know where the threats are coming from, no? Whether ito ay work related or not, or mga
mga ano lang, yung alam mo yung gusto magnakaw, mga akyat bahay. So, but we need to be very, very careful. Opo. Si Bombo Everly, itong aking partner po, may katanungan din po sa inyo, sir. Bombo Everly, go ahead. Yes, good morning po, Sir Egco. Good morning, yes po. Everly. Good morning po. Mayroon din po ba kayong paabiso po para sa ating pong mga politiko na wag po sanang idamay ito pong ating mga mamamahayag na ginagawa lamang naman po ang kanilang trabaho, lalo na po doon sa mga areas na nabanggit po ninyo na kayo po ay nakakatanggap po ng mga parang threat po sa kanilang buhay. Sir Egco. Ay, opo. Kung babalikan po natin yung mga instructions nila Secretary Eduardo Anyo ng DILG, sila Yusek Jonathan Malaya, and of course, si Chief PNP. Una pa lang kami ay may panawagan na at may warning na sa mga politikong maaring magbalak or mag-utos kahit kanino na alam nyo, yung manakit or manakot ng mga kasapi ng media. Meron po yan. May standing warning po tayo. In fact, si Secretary Anyo muna, kung di po ako nagkakamali, siya mismo ay may pahayag na ganyan na, na walang sasantuhin, na kahit sino pang politiko. At yun po yun. I think that was made few months ago. And no less than our chairman, si Secretary of Justice Menardo Guevara, siya rin po ang, siyempre, yan ang boss natin dito, bukod kay President Duterte at kay Secretary Andanar, si DOJ Secretary mismo nagsabi, na kahit sino pa kayo, tutugisin namin kayo pagka ito ay nanakit kayo or pumaslang or nanakot ng media. Basta anything labag sa batas na ginawa sa media ay pananagutin po natin. So meron pong gano'n na Bombo Ever. Po sir, sabi nga, don't shoot the messenger, sabi nila. So, messenger, wag pagbuntunan ng galit itong mga mamamahayag na naghahatid lamang ng mga balita. Well sir, wala na po tayong oras. Mensahe nyo lang po siguro sa ating mga tagapakinig po sir. Yes po, sa ating pong mga kababayan, especially sa ating pong mga kapatid sa hanap buhay sa media. Kami po ay kakampi ninyo. Wala na po kayong titingnan kaliwa, kanan o taas o baba na pupuntahan kapag kayo po ay nasa panganib. Wag ninyong pansinin yung iba na sinasabing sila yung mga safety whatever. Pero sa huling ano po kasi, ang tutulong at tutulong lang din po sa inyo yung mga kapulisan natin. Yan ang mga otorisado, kami pong nasa pamahala ng otorisado na tumulong sa inyo at gumalaw. At maghabol kung meron man mga suspects na or mga nananakot po sa inyo. So yun po ang ating panawagan sa kanila at ngayon po ay very precarious ang sitwasyon because we are now at the height of the election season. Nagbabatuhan na ang mga kandidato, wag po tayong magpadamay, wag po tayong magpagamit. Alam na alam ko po ang sitwasyon sa lokal, ang dynamics diyan dahil alam niyo naman po matagal po akong media man hanggang ngayon, ako po ay nagmi-media pa rin. So naintindihan ko po 'yan, ang ating mga pangailangan, pero tandaan po ninyo ito, wala pong halaga or walang istorya that is worth dying for. Okay? 'Di ba? So yun po 'yon, tayo ay manatili sa prinsipyo ng tao, truth, accuracy, and objectivity. Kung di po kaya yung truth and accuracy dahil alam nyo na merong natitempt na iba, at least be objective. Kunin natin yung kabilang side para tayo po ay hindi pag-initan, hindi maging personal yung paggampan natin sa ating mga trabaho. So yun lang po. Marami po salamat. With that, maraming salamat po, Presidential Task Force on Media Security of PTFOM's Executive Director Undersecretary Jose Joel Egco. Sa mga sandaling ito, tunguhin natin itong isang hindi magandang balita dahil 6 daw yung namatay doon pa rin sa isang aksidente doon po sa Benguet. Nasa linyang Bombo Radio Baguio. Bombo Baguio. Balikan natin ang Bombo Radio Baguio dahil malagim itong naganap na aksidente doon na 6 yung namatay. Mga estudyante daw po yan. Mag-take sana ng examination ng biglang nagkaroon ng aberya dito sa kanilang sinasakyan at nahulog po sa bangin. Kaya meron itong mga namatay at meron yung mga sugatan. Maliban dyan, meron din daw barangay captain yung nasawi dahil pa rin sa vehicular accident
dyan pa rin po sa Benguet. Balikan natin ang linya ng Bombo Radyo Baguio. So mamaya ay sa mga sandaling ito, yung ibang mga balita muna dahil mayroon daw sinasabi dyan sa lungsod dito sa Maynila pa rin na sinasabing biktima ng mga modus dahil pa rin dito sa pag-a-apply daw ng trabaho. Nasa linya ang Star FM Manila. Inaresto ng mga tauhan ng Parañaque City Police ang isang Chinese national dahil sa pangingidnap o illegal detention sa isang babae sa 3411 Proctor Compound, Barangay Dongalo ng naturang lungsod. Ayon kay Police Major General Felipe Natividad, Regional Director, ang biktima ay kinilala sa pangalang Xue Xiongku, isa ring Chinese national, 35 taong gulang. Batay sa report, pinick up sa harap ng isang condominium building ang biktima ng tatlong hindi pa nakikilalang lalaki kung saan isinama ito sa Barangay Dongalo para sa di umano ay isang job interview bilang Pogo concessionaire. Sa pag-aakala na ito ay pangkaraniwan lamang na job interview, hindi na pinayagan na umalis ang biktima at tinakot pa na kalaunan ay sinubukan pang hingian ang aabot sa 400,000 piso kapalit ng kanyang paglaya. Dahil sa natanggap na ulat ng kapulisan patungkol rito, ay kaagad na nagsagawa ng operasyon ng mga ito na nagresulta naman sa agarang pagkakasagip sa biktima at pagkakaaresto sa mga sospek na kasalukuyang nakadetine sa Parañaque City Police Station. Para sa Bombo Network News, nag-uulat Star DJ Bong Almin ng Star FM Manila para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Samantala po, sa mga sandaling ito naman ay tunguhin natin itong report ng ating mga provincial stations sa yung Baguio. Balikan natin yan mamaya dahil talagang malagim yung insidente na naganap po dyan dito pa rin sa pagkahulog ng isang sasakyan po at 6 pa yung namatay. Sa mga sandaling ito, may gun runner daw na suspect sa Maguindanao Massacre yung nasawi dito pa rin sa police operation. Nasa linya po ang Bombo Radio Coronadal. Nauwi sa tensyon at palitan ng putok ang sanay pagsisilbi ng mandamiento de aresto ng otoridad sa isang high value target sa Sitio Etel, Barangay Satan, Sheriff Aguac, Maguindanao. Habang isa naman ang patay ang suspect at ikinasugat naman ng isang sibilyan. Kinilala ng otoridad o PNP staff Special Action Force ang suspect ni si Sorin K. Mintang, umano'y gun runner at isang may kasong patong-patong na multiple murder kung saan ito rin tuturong isa sa mga suspect sa Maguindanao Massacre way back noong 2009. Ayon sa ulat, papasok na sana sa lugar ang tropa ng Regional Intelligence Unit ng Bangsamoro Police at PNP staff upang magsilbi ng warrant of arrest. Ngunit sinalubong ang mga ito ng putok mula sa hindi bababa sa 30 na miyembro ng 105th Base Command ng MLF dahilan para rumispenda rin ang 48th Infantry Battalion ng Philippine Army at nagkaroon ng inkwentro. Sa naturang inkwentro, napatay ang suspect na si Mintang. Wala namang casualty sa panig ng pamalaan habang hindi pa tukoy sa ngayon ang panig naman ng MLF. Isang sibilyan din ang nadamay matapos tamaan ng bala ngunit nasa ligtas ng kalagayan at nagpapagaling na sa bahay pagamutan. Umaasa naman na ngayon ang pamunuan ng Moro Islamic Liberation Front na hindi aapekto sa ceasefire agreement ang inkwentro sa nasabing lugar sa kanilang panig at sa panig ng AFP. Yan ang ulat mo rito sa Bombo Radio Coronadal. Ito po si Bombo Donald Pitogo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Mapalad po tayo, makakausap natin ngayong umaga ang tinaguriang Mr. Bayanihan bilang isang veteranong mambabatas, dating Cabinet Secretary at Speaker of the House of Representatives. Patuloy siyang humahanap ng paraan at solusyon para sumaya ang pamilyang Pilipino, may pandemya man po o wala. Ang tinutukoy ko po ay walang iba kundi ang kinatawan ng Taguig Pateros at House Speaker na si Alan Peter Cayetano. Magandang umaga, Speaker. Live na po tayo sa Bombo Radio Philippines, nationwide, worldwide. Magandang umaga, Bombo Gerald, Bombo Ever, at ating mga kababayan na OFWs sa buong mundo. Magandang araw po sa inyong lahat. At salamat sa pagkakataon na to na makakonect sa ating kababayan sa Luzon, Visayas at Mindanao. Okay, Speaker, nasa home stretch na tayo ng kampanya. Ano po sa tingin nyo itong biggest challenge ngayon na haharapin ng bagong administrasyon sa pag-upo nila? Ilang buwan na lamang po mula ngayon na Sir Alan? Well, tingin ko po given the present situation na nandiyan pa rin yung COVID sa ibang parts of the world ay laganap pa rin. Given po na tuloy-tuloy yung Ukraine at saka Russia conflict at pagtaas ng presyo hindi lang sa palengke, sa supermarket,
sa gasolinahan, pati po sa actual nating mga trabaho, no? Like sa farmers, sa ating mga pataba ng lupa, for example, no? Sa ating po mga kalenderya, yung mga baboy, yung vegetables, isda, tumataas ang presyo. I think yung sinasabing presyo, trabaho, kita o pitik, no? Tuloy-tuloy tayong mapipitik, no? Na yung mataas na presyo, kawalan ng trabaho at maliit na kita. But alam mo, Bombo Gerald, parating kasabay ng pag ang tao ay napapakapit sa patalim, ang temptation parate yung mawala yung prinsipyo eh. So I'm also concerned na yung internet gambling, smuggling, corruption ay bumalik din sa atin kasi nga kung hirap na hirap, may mga gumagawa ng paraan the wrong way, no? So I think these are the two things na babantayan ng susunod na administrasyon to make sure na people have enough na sa kanilang sweldo o kinikita para nga yung maitawid ang kanilang pamilya sa mga panahon na ito. Opo, kung kayo po ay makakabalik sa Senado, ano po ang gagawin ninyo para ma-address itong mga problemang ito po, Speaker? Well, dun sa values, no, kailangan natin bantayan talaga. Sabi sa Biblia, government is there to prevent evil and to do good, no? So we have to fight all forms of internet gaming, corruption. We have to make sure every cent goes to the people talaga. And alam niyo, ang mayaman at pinakamalalaki nating korporasyon, they need help, pero hindi po kapital ang kailangan nilang tulong, no? Kasi po ang pinakamalalaki nating mga korporasyon, whether sa bangko, sa kanilang pamilya, whether po pag-raise ng pondo sa stock market or through bonds, may paraan yan eh. Pero ang micro, small, medium enterprise, halos sa 5-6 lang po yan napupunta kung wala silang isasanla naman ng lupa or ng asset, no? So dapat magkaroon ng gobyerno ng isang komprehensibo na programa ng pautang mula 10,000 pesos to maybe 50 million pesos na walang collateral pero 1-year grace period, 5 to 10 years to pay na mababa yung interest, no? This is important, Gerald, kasi 60% ng empleyado ay sa small medium enterprise, no? And then of course, we'd like to share yung experience natin sa Taguig kung paano nakapagbigay ng libreng edukasyon mula sa elementary all the way to college na scholar lahat po ng Taguigenyo, and how to really also i-up yung ating pong game pagdating po sa health, no, katulad ng pagdi-deliver ng gamot sa bawat bahay and to make sure na may health center ang lahat ng barangay sa buong bansa. So much has to be done. That's why yung unity po at pagiging pamilya ng lahat ng Pilipino ay napaka-importante sa panahon na ito. Opo, si Bombo Everly, itong aking partner, may katanungan din po. Speaker Bombo Everly, go ahead. Yes, magandang umaga, Speaker Alan. Dito po sa atin po nga, alam po naman natin ng Pilipinas ay isa po sa disaster prone, no? Lalo na sa mga bagyo. Nakikita din po natin na may malaking epekto nung nagdaan po itong Typhoon Agaton na kamakailan lamang po na nalasa sa ating bansa. Naipasa na po ba sa House version ng pagtatayo po ng Department of Disaster Resilience noong speaker pa po kayo, Speaker Alan? Well, ang media ay talagang nasa forefront, no, ng kahit anong balita, lalo po ng mga disasters, maging man-made o natural sa ating bansa. Kaya nakikita nyo po hindi lang yung devastation, kung hindi, sa inyo din tumatawag ang mga tao pag nagpa-follow up, di ba? Kasi sanay po ang mga Pilipino na napangakuan na. Tapos pag sinisingil, sasabihan ng napangakuan na kayo, na-expect nyo pa na i-deliver, no? So magaling po tayo sa relief programs, pero sa rehabilitation at disaster management, mahina pa ho. So the same reason why we separated CHED, DepEd, and TESDA para iba-iba yung tutok sa basic education, sa college at saka sa technical education. Same reason po na pinasa natin yung Department of Migrant Workers para yung DOLE po ay tumutok sa local employment, ang DFA sa tumutok po sa international relations at sa pillars of our diplomacy. So ganun din po yung Department of Disaster Mitigation po ay napaka-importante kasi kailangan po pagdating sa pag-mitigate ng disasters at saka pagdating po sa rehabilitation, may isa pong natuturo, may isa pong accountable at isa pong nakatutok talaga dyan. So I hope we don't have to wait for the next Senate
kasi meron pa naman ilan session days bago matapos po ang kongreso nito. Pero kung hindi man, sana magkasundo po tayo na kailangan itong departamento na to. Kasi kita niyo po may COVID na pero ang kalamidad po ba, ang sunog, ang bagyo, ang lindol, eto po ba ay tumitigil? Hindi. Pero ang mga departamento hilo din sa pag-multitasking. No? So bilang isang former cabinet member, I realized na hindi ganun kadali mag-multitasking. Kaya minsan, kailangan talaga ng separate na department na tumutok sa mga problema ng ating bansa. With that, maraming salamat po sa oras na ibinigay nyo sa Bombo Radio Philippines sa former House Speaker Alan Peter Cayetano. Mabuhay po kayo. God bless. Thank you po. Bombo Foreign Exchange Update. Sa palitan na po ng piso kontra sa ibang currencies, ayon pa rin sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang isang US dollar sa ngayon katumbas ng 52 pesos 45 centavos, ang Singaporean dollar 38 pesos at 49 centavos, ang Hong Kong dollar 6 pesos at 68 centavos, ang euro 56 pesos at 92 centavos at ang Saudi Arabian rial ay 13 pesos at 98 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Samantala, dahil pa rin sa kirap ng buong mundo ang COVID-19 pandemic, samahan niyo po kami sa isang panalangin. Naritong Horacio Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News sa Morning Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga kasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Gerald D. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo. At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo.